Dahil nabitin namin kayo sa part 1, narito ang part 2 upang dagdag kaalaman sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga kalamansi. Sa video na ito, asahang matutunan ang importansya ng paglalagay ng bintana at palda. Oo mga ka-sideline, tama kayo ng dinig. Akala nyo, bahay at tao lang ang pwede magkaroon ng bintana at palda, no? Well, it's time for us to explore and discover new ways dito lamang sa sideline.ph. Ang susunod na gagawin natin ngayon sa kalamansi natin, lalagyan natin siya ng mga yung tinatawag na bintana. No? Yung bintana kasi yun ang mag-aalaw sa hangin para pumasok sa structure natin. Magandang pinapasukan ng hangin palagi yun, yung kalamansi mo, yung sa looban. Pero bago mo magawa yun, kailangan sikapin mo na malinis muna yung sa loob. So papakita natin ngayon yung dumi sa loob. Yan yung mga kailangan tanggalin natin. Marumi ang ano niya. So yun muna ang gagawin natin. Pagkatapos natin ginawa yun, lalagyan natin siya ngayon yung mga bintana. Okay? Ito ang kinalabasan matapos linisin ang loob ng kalamansi. O ayan, pwede na natin lagyan ng bintana. Dahil malinis na yun sa loob, pwede na natin implement ngayon yung paglalagay ng mga bintana. Dapat ang objective mo, halos nakikita mo yung sa loob. Kaya yun ang purpose kung bakit tinanggal din natin yung mga dumi sa loob. Para mas madali natin siya makita. Mamimili niyan ako ng branch na halos ayoko. Tulad nitong branch na to, na halos naka-diretso naman. No? Dun sa part 1, sinabi natin, yung mga branches natin, hanggat maaari, 45 to 60 degree. So kung namimili ka ng branches, nakita mo naman, nakababa siya, tanggalin mo yon. Mas magandang tanggalin yon para magkaroon ka ng bintana. Okay? So tatanggalin ko yan. Yan. Ayun. Nakahiga sila eh. Huh? Ito, nakahiga din naman yan. Okay, balikan natin. Tingnan natin. Okay. Ito, nakababa. Hindi mo kailangan yung nakababa na yan. So, ito yung kalamansi natin ngayon. Pag nalagyan na natin ng mga bintana. So, makikita mo, ayan, meron ka ng bintana dyan. Tapos yung kanina dito, hindi ba, pinakita natin yon na meron ka ng bintana. Yung tinanggal ko kanina, ito yon. So, iikot ka sa kalamansi mo. Titigan mo. Tulad dito, meron ka din bintana. Ayan. Ayan yung mga bintana sinasabi natin. Makikita natin dito sa meron tayong itong branch na to, tsaka itong branch na to. So, kung kailangan, tanggalin mo ang isa dyan kasi nag-aagawan din naman ng yan ng espasyo. Hindi magandang maintain mo yan, nakikita mo rin, pati sa kanito, papunta doon. Pangit. So, tatanggalin na natin yan, hindi natin kailangan yan. So, tanggalin yan. Ang resulta, open yung space. Mas magandang tignan, mas maganda yung espasyo, tapos wala kang nag-aagawan ng nutrients. Makikita natin sa kalamansing ito na medyo makapal pa sa ilalim. Kumpara sa itaas dahil nabawasan ito at nagkaroon na ng bintana. Kaya naman, mas maiiwasan na natin ang mga insekto na mamahay sa ating mga kalamansi. So, pupunta naman tayo ngayon sa tinatawag na palda o skirt ng halaman. So, dito sa halaman natin ito, makikita natin na medyo makapal pa talaga yung ilalim. Kumpara sa taas, kung saan napaka-spacious. Pwede nang maliwanag na sa loob. Napakaganda niyang ng maliwanag yung sa loob. Kasi yung insekto parang nadi-discourage silang magmamahay dyan. Kasi naarawan yan. So, paano yung diskarte natin? Again, ang pinakamagandang technique, pupunta ka muna dun sa loob para mas madali mong makita kung ano ang tinatanggal mo.
So magsisimula ako doon sa mga maliit na sanga sa loob. Makikita natin, meron tayong mas mababa doon. Ito yan. Masyado nang mababa yan para sa halaman. Kasi kung namunga yan, napakakunti lang, halos nasa ilalim na yan eh. Hindi na rin maganda. So, puputulin natin dyan na yan. Hindi natin puputulin. Okay. Ito, tatatakpan na to. Ito, makapal. Tapos ito, natatakpan. Makikita mo rin naman sa ano niya, sa mga dahon niya, hindi na ganun kalalaki. Hindi na rin siya healthy. Okay? So, tatanggalin natin yan. Yan. Tapos dito, maraming makapal. Magbabawas tayo dyan. Ito, intertwined. Intertwined. Walang gagawin yan dyan. Intertwined. Dito, dinadaanan nyo to. Kailangan palaging sinisimplify natin ng structure natin. Huwag masyadong yung kahit saan pumunta yung mga sanga, pababayaan natin. Mas maiging tayo nagde-decide kung anong gusto natin forma ng halaman natin. So babawasan ko lang to para magkaroon ng konti. Para makahinga yung mga dahon. Intertwined ulit. Ito tsaka yon. Tanggalin ko yan. Okay? Ang pinaka-importanting dahilan kung bakit ang canopy kailangan buksan kasi gusto mong pumasok yung araw. At ang isa pa doon, ang pag binuksan mo yung sa loob ng halaman mo, yung mga branches sa loob, mamumunga yung mga yan, basta nakabukas. Pero pagkatapos mamunga, tandaan, kailangan ding linisan yung loob. Ito na ang resulta ng pagkakaroon ng canopy sa kalamansi. Ayos, di ba? Ngayon natapos na tayo sa pag-prune ng kalamansing ito, aming ipapakita sa inyo ang resulta ng ating pag-prune sa kalamansi. O di ba mga ka-sideline? Nakita nyo na ang kaibahan ng hindi naayos sa na-prune na kalamansi. Power, di ba? Achieve! Hindi pa nagtatapos dyan ka-sideline. Meron pa kaming mahalagang payo na dapat din nating tandaan. Sikapin natin yung kalamansi natin, hindi siya ganong kataasan para madaling ma-manage. Unang-una, kapag masyadong mataas, mahirap isprayan. Mahirap abutin din yung mga bunga. Tsaka kapag nag-pruning tayo, nahihirapan din tayo. Yung taas ng kalamansi, mini-maintain natin dun sa kaya nating i-manage or abutin. Marami sa mga karaniwang kalamansi farmers, ang ginagamit nilang pag-prune, ito yung mga garden shear. No? Ang ginagawa nila, kung nakita nila makapal, ikakat nilang ganyan. Payo lang, kapag ginawa natin yon, ang nangyayari kasi, yung halaman parang nagagalit siya. Ang gagawin niya, yung pinutol mo, lalagyan niya ng napakarami at sabay-sabay yon. Hindi makakaganda sa structure natin ang garden shear. Mas mabuti pa rin yung selective pruning, kung saan isa-isa titignan natin yung mga sanga ng halaman natin. Para maaga pa lang, nakikita natin ang struktura at nagiging mas healthy yung ang halaman natin. Isa na namang makabuluhang araw ang nagdaan kasama kayo ka-sideline. Dito sa sideline.ph, hatid namin sa inyo ang siksik na kaalaman at panibagong pamamaraan mula sa pangkalamansian hanggang sa pangkabuhay at pambayanihan. Abangan at samahan kaming muli sa isa na namang makulay na episode dito lamang sa sideline.ph.